Hello mga Inyans, good morning. Dito tayo ngayon sa Rupali, Lingayen. Titignan natin yung mga motor nila. Baka dito yung motor na kailangan nyo. Pwede kayong mag-inquire dito. Okay mga Inyans, tara na. Ito yung mga motor dito mga Inyans. Meron dito may Mio. Ito yung binilag ko kanila, yung Honda Beat. Meron ding Mio Gravis. Ayan mga Inyans. Pasok na tayo sa ayan. Meron silang Yamaha YTX, tapos meron ding Honda TMX Alpha, tapos yung Suzuki Bergman, tapos yung PCX. Okay, meron din ditong click. Lahat ng motor dito, kung anong pangangailangan nyo, kung anong brand, meron sila dito sa Rupali, Lingayen. Meron ding Honda New. Ito yung mga motor andito. Ano daw? Makikita nyo lahat ng brand. Dito pala sila ma'am. Sila yung thank you kay ma'am kasi pinayagan tayo dito. Okay. Andyan si ma'am. Hi ma'am. Hi sir. Ayan po si ma'am sa gitna. Kaya ka ma'am. Hello po. Ito sa gilid naman si Hi ma'am. Hello people. okay. Ito, maliban dyan sa bagong motor, ito yung mga pinakita ko sa inyo. Ito yung mga brand new. Ito naman yung yung mga repo. Kung gusto nyo yung repo, meron din dito. Yan. Meron ding Honda 125, merong MIUI 125. Yan. Meron ding Honda Beat na Pero yung price ma'am, hindi pwede pakita ito ma'am, bawal ito ma'am? Pwede po. Pwede. Yan yung price ng repo na Honda Beat, yung Mio. Okay. Hello mga Inyans, sana sa mabuti kayong kalagayan. Salamat nga pala sa Rupali Lingayen kasi pinayagan tayong mag-vlog dito at ipakita yung mga motor nila. Kung gusto nyo kumuha ng mga kung anong brand ang gusto nyo, kung anong brand na type nyo, dito lang yan sa Rupali Lingayen, makikita. Kung bisita nyo na sito, sa tapat lang ng Along the Highway lang, tapat lang ng DHL. Okay mga Inyans, God bless you everyone, more power and keep safe. Bye bye.